broccoli. Alagyan natin ng bell pepper, yellow, tsaka red. Tapos may carrots. Tapos ito yung bawang. Okay? Ito na, kumukulo na yung tubig. I-fragrance natin yung broccoli. Lagyan natin konting oil. Konting asin. Para hindi mag-iba ang kulay ng ating broccoli. Ito, carrots. Ito muna. Ayan lang. Very healthy ito na ating gulay ngayon. Tapos ito na. Nilihan natin sa tubig. Yan natin sa malamig para hindi siya mag-yelo. Yan, okay na siya. Try natin ang bawang. Lagyan natin ito. Oyster sauce. Tsaka konti nito pang pasarap. Okay lang. Tubig. Isa.
maganda siya. Colorful.